Let's unbox my new toys. Hello everyone! Welcome to my channel. Yeah. 55 pesos lang. Home supermarket. May kamay na daliri. Yan, kasama yan. Home supermarket. 55 pieces, yan yung mga laman. Yan. Sana huwag magalaw. Yan, mga laman yan. 55 pieces. Ayan. To learn more skills of life, to learn and play at the same time. The role play in is emulated sinabi. Okay. Buksan natin. Buksan natin. Tingnan pa, hindi ko nakita eh. Parang ba niya? Cashiers? Mayroong scanner. Cashier box? Cash box pala? Oo, parang may ATM na. Parang ATM style. Supermarket nga talaga. Yan ang itsura niya. Ayan. Okay. Buksan natin. May bibilang mo naman siguro kagad yan. 55 pieces. Kabalo. Kabalot. First off, the fruits. Basta naman siguro walang bukas. Pag nakabalot, Ito na siya. okay na siguro yan. The cash machine. Cash Okay. box. See that? Huwag mo nang galawin. Next, ice cream cone. Ice cream. Ama, na ito. Oh, alis ka muna. Ano yan? Ano yan? Ewan ko. Yung kanya lagayan, shelf. Okay. Ito naman ang... Okay lang. Kanya. Lagayan. Soya sauce. Okay na, ako na. Ay, ako na. Itali ako na eh. Princess ako na. Mapitawan mo pa. Stickers niya. Dali na nga, yun lang ay. Stickers niya na. Empty na? No. Tingin. Wala na. Okay. Parang nakukuntian ako sa 55 ah. Baka doon siya bumawi sa mga yan. Okay, assemble natin. Okay, unbox muna natin. Ang next video is... Assemble. Also assemble. Oh, pabili po. Buy one. I want ice cream. Chocolate. No. Subscribe. Mama, I need you. Mama, I need this. Oh, mamaya pa yan. Oh, ganun, may ganun pa? Mama, ito yun, no? Wow, how much? Wait. Oh. Ano yun sa'yo? $1? 22. Okay, enough na. Ito, bayad po. Ito ang aking money. How much is my money? Miss Kuya. Kuyang pa to. Itong bayad ko. Yan. May ito pa, oh. Give me ice cream. Wait a minute. Akin na yung ice cream ko.
Oh, wait. Akin mo na ice cream. Bibili pa ako eh. Mami, ban eggs. Maban eggs. Oh, okay. Buy again. Balik ka dun. I will buy again. Ito na nabili kong ice cream. Why one? Oh. Can I have a bread? Okay. Oh, here's my money. Where's my card? Ito yun, no? Ito Ayan, yun, no? patingin niya ako. Wow! Oh, Okay. okay. Oh. Bah! Kung may babalik sa akin yung card ko. Oh, give me my bread. Bread ang gusto ko. Yan. Okay na. And I have one more money. Can I have a drink? Buy ako drink. Why one? Oh, you have a orange juice or Coke? Orange? You have orange? Doing orange. Oh, orange ba yan? Wait, that. Oh, ito yan. Yan. Juice. Ito ang aking juice. Ice cream. You ice cream is Mm. for you. Ito yung bayad ko. Asan yung tindera? Bakit wala yung tindera? Ama. Miss Tindera, bayad ko. I have 20 cents. Ay, 10 cents for the juice. Oh, bayad ko. Para sa Thank juice. you so much. Oh, Bye. bye-bye na. I need to ice cream. Patingin ako ng mga laman ng paninda mo. Ano ba? Thank you for watching. Please subscribe to my channel. Bye-bye.